good evening. Ngayon, magkakaroon tayo ng quick dinner naman. So, ngayon, nagluto na tayo ng ating pasta habang nagmi-meeting kanina. At ngayon, gagawin naman natin yung sauce. So, ang mabait kong asawa ay bumili ng 3 cheeses daw from Clara Ole. At since dun sa stock natin, ito yung mas mauunang mag-expire, yan yung lulutuin natin ngayon. Syempre, meron tayo nitong ating mga hipon, yung squid na kailangan natin ubusin. Sakto nakabili siya ng basil. Yes, may pa-basil tayo ngayon. At saka meron din tayo nitong ating tomato na malapit na mabulok, onions, at saka garlic. Okay, so let's start cooking. Alright, so hello. Nandito na sa ating pan yung ating olive oil. So ngayon, igigisa na natin itong tatlong magkakaibigan. Ang tomato, ang garlic, at saka ang onion. Diba? Sakto mainit-ingay na. Alright. So, ang sabi dito ay saute lang daw natin siya dito sa oil hanggang medyo mabango na siya. Okay? May patalabsik pa siyang nagagawa. Okay? So, medyo mabango na siya ng konti. Tamad na tamad, diba? So, sunod natin ilalagay ay yung ating... ito na pala agad yun. Lalagyan na natin itong ating basil, prawns, at saka i-cook daw natin sila in few minutes. Okay? So, yung basil dapat dried, pero kinonsider ko na lang siya as ganyan para lang, alam mo yun, maluto at saka medyo mukhang healthy. So, what we will do ay lutuin natin to siguro for 5 minutes. And after 5 minutes, ilalagay na natin itong Clara Ole 3 cheese. Okay? And then, pagkatapos nun, tapos na! I-mix and match lang natin siya. Alright? Finished product ang seafood marinara. Charit, pero kanina 3 cheese pasta to eh. Basta, ang pasta natin na may seafood at kulay red. Alright, so happy eating. So may birthday ngayon, may birthday bukas, at may birthday magpakailanman. Para sa inyo to, happy birthday! Happy eating!